hindi naman sa lahat ng oras, trabahong bahay. Minsan kailangan din natin ng may libangan. Kailangan din natin ng may pinagkakaabalahan habang nagpapahinga. Samahan niyo akong gumawa ng kandila. Mga makukulay at madisenyong kandila. So, ito yung aking mga nauna nang ginawa. Pero, gagawa pa ako ng ibang designs. Ayan. Ano nga ba ang mga kakailanganin natin para gumawa ng mga may design na candle? Siyempre, ang aking mga molder na iba't ibang sizes at iba't ibang designs. Siyempre, ang aking timbangan para sakto ang aking paglalagay ng mga iba pang components ng aking candle base. Siyempre, ang aking candle base or ang aking paraffin wax. Yung aking colors para lagyan ko ng kulay ang aking candle base. Yung aking paglulutuan or diyan ko i-melt yung aking candle at yung aking wick. Yan yung mitsa. Yan naman dyan na ang mitsa. Matutulog naman. So, tara po, samahan niyo akong mag-melt ng aking candle at hayaan niyo maglaro ang ating mga kamay. Pero kung may mga kabataan or mas batang member of the family, huwag niyo pong hahayaan kasi gagaan tayo ng kalan. Siyempre, para i-melt natin ang ating kandila. Nag-prepare ako ng paraffin wax na nasa 200 grams ang aking candle base. Ayan. At para maging kasing kulay at kasing saya ng aking mga naunang ginawa, ayan, kailangan ko syempre ng colors. Alam naman natin ay ito ay made of wax. So, siya yung gagamitin kong pangkulay. Time na para mag-melt na ang ating candle at ito na ang ating paglalagyan ng paraffin wax. Aantayin ko lang siyang mag-boil yung water tsaka ko ilalagay yung aking candle wax. Boiling na yung water, pwede ko nang ilagay yung aking kandila o yung paraffin wax. Kung mapapansin ninyo, nilagay ko siya ng naka-cubes na. Antayin ko lang siyang mag-melt lahat. Part ng 200 grams ko na kandila, ito siya. Meron kayong option na maglagay ng scent. Meron ako ditong gagamitin na bamboo scent. Etong natitira kong melted ay 100 grams na lang yan. Papatakan ko lang siya ng mga isang drop lang. Kasi pag masyado rin maraming scent, naiiwan din siya, parang nag-stain siya sa ilalim. Yung pwedeng sa, pag na-over na yung scent. Ngayon, ang lalagay ko naman ay
plain lang siya kasi gusto ko magkaroon ng combination ng colors. Kasi kung mapapansin nyo to, darker yung dito niya, mas lighter yung sa gitna. So, etong mga dark na nauna ko, i-combine ko siya ng light ng kulay o yung colorless. Bago ko ilagay yung melted candle ko sa aking natitirang space na pagbuhulmahan, meron na ako ditong naunang nailagay. Meron na rin akong ibang natanggal ko na siya. Meron na nga siyang wick. Ididikit ko na lang para maging ganito na. Ito naman yung maliliit kong kandila. Nalalagyan na lang siya ng wick. Yan. Ito na, meron na rin ako dito ng imol. Pero, meron akong tirang space para makita nyo kung paano ko siya ilalagay. Yan. Ipapakita ko lang yung pagtanggal ko nung naka-molder na. Ito yung nilagay ko na kanina. Yan. Marami kasi akong request na ganito kasi marami akong kaibigan na may mga alaga aso. So, yan po. Tingnan nyo kung paano ko siya tatanggalin sa molder. Charan. So, eto na. Tulad nung kaninang sa monster, pag didikitin ko lang din siya ulit ng ganyan. Lalagyan ko ng wick sa gitna para maging ganito. Eto, nabitin yung aking mutya. Kasi actually sinindihan na yan. Hindi ko pa natuloy yung pagsindi. Yan. So, maglalagay na ako ng wick sa aking monster candle. Yan. Haha. So, yung naka-ready kong kinat na wick, dapat nandito siya sa gitna. So, careful. Paalalang muli, lalo na sa mga bata na gusto mag-try, kailangan natin ng supervision ng ating parents. Dahil mainit po ang candle wax o ang ating paraffin wax. Hindi natin siya pwedeng punuin kasi tatapon naman siya or mapaso tayo. Just have to wait a few seconds. Tcharam! Ready na ang aking monster candle. Oops! Nayatuloy siya. Yan. So, kukontinue ko lang sa iba ko pang monster. Hello! Hello! At yung iba naman, ganito, basic lang kasi ito, itutusok lang siya sa ilalim, hanggang dito sa ibabaw. Ayan.
Thank you for watching. Kung na-enjoy ninyo ang video ko sa paggawa ng makukulay at madidisenyong kandila, please don't forget to click subscribe for more interesting videos.